Ayan po ay Japanese brand. Ha? Just so you know, Japanese brand po yan. Hindi naman, I'm very much particular with the brand. Ayoko kasi yung motor, hinahawakan pa lang na mayroon, maandar na. Ayoko yun. Ayoko yun. Delikado yun. Para sa atin, naku, excited si Julius. So, nakita niyo yan? Ha? Oh. Maraming salamat. Philippine-China People's Friendship and Communication Association. Presented by Ati Ko. Thank you. Alam niyo kung ano yan? 10 tactical motorbike. Para sa ating smart. Special Mayor's Reaction Team. Ibig sabihin tactical, pwede yung tandem yan. Para yung mga nagra-riding in tandem, may tandem din ng pulis. Magtandeman tayo. Diba? Kasi isang kawawa lesbo, solo flight eh. Di pag-responde, dalawa sila. Isa numanyanga. Isa naman nagda-drive. Praktisado naman ng lesbo. Yan po, magagamit natin yan. For quick response. Talongges. Pasikip ng pasikip ang mundo. Nagbago na kayo. Ayan maraming salamat Ati Ko. Ayan po ay Japanese brand. Just so you know, Japanese brand po yan. Hindi naman, I'm very much particular with the brand for the simple reason. Total, gagamitin araw-araw, baka mamaya habang umahabol yung lespo, tumukod yung motor. Gusto ko yung ayoko kasi yung motor, hinahawakan pa lang na mayroon, maandar na. Ayoko yun. Ayoko yun. Delikado yun. Parang kat, may napanood kang gano'n Ako nagsusunod. Ayoko nun. Gusto ko maging safe. Bakit? May pamilya rin ng mga lespo. So kung bibigyan sila ng equipo, yung ligtas naman. At saka yung talagang takdang gamit. Kaya po ang tawag dyan, tactical motorcycle. Pwede mag-tandem na safe. Yan para sa ating mga pulis sa SMART, yung Special Mayor's Reaction Team. Yung mga nakakakuha ng mga tolonges dito sa Maynila. Mamaya, good news ko sa inyo. Yung sikat na sikat sa Facebook. Papanood nyo dito mamaya. Okay muli 10 motorcycle. 10 pa ulit. Malay mo. Wala. Alam nyo, kayo mga kababayan, tuturuan ko kayo. Ako naman minsan wala namang masamang gamitin ang kapal na mukha. Lalo't kung para sa kabutihan. Kapakinabang. Ako hindi ako nahihiya talaga. With all honesty, I don't mind. Basta ang panghingi ko kayo. Kaya okay naman ako. Pero alam mo, minsan masarap din nagsasalita. Kasi hindi mahuhulaan nung gustong tumulong kung paano ka tutulungan. Tama? Kaya maigi na yung malay mo. Nagustuhan ng federation, nagbigay sila ng ETNEB. Di ba? Na mobile. 6 na tactical para sa SWAT. O baka may iba pang federation dyan. Magbigay din. Kailangan pa namin. Mabasa sana kayo ng ulan. Okay. Yan po. Mga bagong gamit natin para sa ating kapulisyan. Kasi kawawa din naman sila. Ayoko sila nalalagay sa alanganin. Okay. Anyway, thank you very much sa ating Philippine Women Judges Association. Natutuwa po ako dahil dito nyo ginawa ang inyong konbensyon sa Maynila. Maraming salamat sa 25th Annual Convention and Seminar. Sa lahat ng mga gusto mag-seminar, dito na po kayo sa Maynila. Dito nyo nagawin lahat. Dito na kayo tumusgas. Basta we would love to welcome you here. Maraming salamat. At siyempre, nilusad na rin natin yung Manila Coffee Festival. Ayan. Yes, yung mga local coffee. Yan po. Lalabas na dito, susuportahan ng ating lungsod. Part of our tourism approach. At maraming salamat Intramuros Administration. Maraming salamat kay Attorney Acido. Maraming salamat kay Secretary Bernard Romulo. Maraming salamat sa inyo sapagkat
Ngayon po, upgraded na yung mga kasamahan kong sidecar boy sa Intramuros. Hindi lang sila sidecar boy, sila po ay tourist guide na rin. Yes, 29 out of 100 plus. O, yung mga hindi pa nag-a-apply, mag-apply na kayo. Ipasa nyo yung eksaminasyon. Simple lang. Bari mo, sidecar boy ka na, tourist guide ka pa. O, di ba? O, sa loob ng Intramuros. We are now regulating. So, tuloy ang hanap buhay, pero nadagdagan ng konting kaalaman o another skills. Di ba? Makasaysayan ng Intramuros. Lalo na ngayon, pag pumunta kayo sa gabi, sa Intramuros, inihikayat ko kayo, pumunta kayo sa Port Santiago. You will see different Manila. Tapos punta kayo Luneta, punta kayong Cartilla, punta kayo ng Jones Bridge. Pag nagutom kayo, 1919. Engbitin, kay Jerry Chua, yung Buddha. Masarap yun sa kanto ng Ungpin. Nako, ako po, kung mahilig kayo sa litid, meron doon masarap, kanin, tas may litid. Doon sa Buddha restaurant. Yun po yung dating, alam niyo yung yung Hopya na Engbitin. Nagtayo siya ng restaurant. Yung isa naman yung 1919, yung sinasabi ko na coffee shop. Dating Hong Kong Shanghai Bank. Yan, marami ng chicha sa Binondo. Kaya paglakad mo sa Intramuros, tawid ka ng museum, Luneta, Cartilla, Mayhan Garden, Forest Park, ilalim ka, underpass, Jones Bridge. Jones Bridge, pagbaba mo, chicha na. Puro kainan na yan. Kasi mayroon tinatawag na Binondo food trip eh. Laylay na dila mo by that time. Gugutom ka na. Sakto-sakto lang. Kaya ang trail, gano'n. Hindi chicha muna bago gutom ka ulit. Pero kung nagutom ka ulit, sige, tosgas ka ulit. Okay lang sa amin yun. So, congratulations ha. Ako yung taos puso nagpapasalamat kasi tumataas ang dignidad ng paghanap buhay sa kalsada. Pwede naman talaga eh. Minsan maganda rin makinig lang muna. Kaya lang kasi ang hirap talagang baguhin ang mga bagay na nakasanayan eh. Pero hindi po ibig sabihin nakasanayan na, tama na ha. Hindi po totoo yun. Pag nakasanayan mo ganun bagay at ganun pa rin ang buhay mo ngayon after 20 years, mag-isip-isip ka na. Kailangan gumawa ng kakaibang bagay kasi walang ibang mangyayari sa iyo, ganun pa rin. Kaya nga gusto ko tatay ko, sabi ng tatay ko sa akin, pag umilata ka sa bahay, pag gising mo, 4 na sulok pa rin ang kwarto mo ng bahay mo. Walang nagbago. Sa labas, maraming abilidad, maraming pwedeng paghanap buhay. Kaya batugan lang talaga yung ibang kriminal. Mamerwisyo ng kapwa nila pobre. Tapos meron tayong additional para sa ating mga Estero Ranger, sa naglilinis naglilinis sa ang tawag niya sa Manila Bay at sa Baseco. Nag-acquire po ang City of Manila ng 2 bagong truck. Yan, para sa ating mga Estero Ranger. Bukas maya-maya, mag-ipopost ko na siguro maya-maya o bukas. Istorya naman ng mga Estero Ranger sa ating Discovery Channel. Ayan po yung bagong track. All you follow us, you will see from time to time good stories about our people and some directions and paglilinaw. Mga bagay na basta unti-unti natin ipopopulate yung Discovery Channel. So, subscribe and ring the bell sa www.youtube.com/discovery channel. Kasi may iba po gumaya eh. Pero ang hanapin nyo yung pinakamaraming follower. Yun po ang like niyo. Yun po yung subscribe niyo. Ayun yata, 13,000 na. 13,000 na ba? Ayan, 2 video pa lang naka-post doon. Tapos may ipoposan naman tayo. Mga istoryang pwede natin i-share. Bagay naman na mapanood ng tao. Kasi alam nyo, baka iniisip niyo ako si Superman. Hindi po. Sa likod ko po, marami pong taong nagsasakripisyo. I want you to know them. I want you to recognize them. And these are a simple way of our city through Discovery Channel. Mabigyan sila ng konting... Kasi alam nyo, lalo yung Estero Ranger, panoorin nyo yung Estero Ranger. You'll see. Kung gano'n. Yan sila. Sabi nga nila nung kinakamay, boss, mabaho po yung kamay ko. Bakit? Mas mabaho yung gintong na hawakan ko nung araw.
Ayan, para mabuhayan sila loob, binigyan ulit sila ng siyudad ng Maynila ng mga ekwipo. Oh, tagalinis siya sa Manila Bay, tagalinis siya sa Baseco, o tagalinis siya sa mga ilog. Kaya mga kababayan, tigilan niyo na pagtatapon sa ilog. Hindi pa ba kayo nagkakulani? O kasi inuulit-ulit eh. O, di ba pag paulit-ulit magkakakulani ka? Eh kasi kami paulit-ulit maglilinis. Hindi po kami titigil. Pero pinakamasarap sa lahat yung nagkusa na tayong disiplina. Mahalin natin to, atin to eh. Alam mo yung tinatapon natin dyan sa ilog? Andyan lang yan, yumanyanggan-yanggan lang yan dyan. Darating ang araw, lulubog yan, nasa ilalim ng lupa yan, tataas na yung lupa. Oh, mababawasan ng space. Oh, di ba? Science, simple lang ang science, di ba? Space occupied by mass, lesser space. Papat? Scientist! Hindi, I'm just saying, mga kababayan. Misa kasi logic lang eh. Logic lang pinairal ko eh. But I'm happy with our Stero Rangers. I'm happy to shake their hands, to meet them personally. All these days, for 8 months, non-stop. Kasi we made a commitment to you. We will not stop. We will not get tired. We will continue. We will be consistent. We will be persistent. We will not stop until you change your bad habits. Now, are we going to be successful? I don't know. I cannot assure you that. But it would be better if people will cooperate. Yun ang tingin ko. But yan po, sa ating mga